Terima kasih. Wow, sedapnya. Terima kasih anak-anak. Nah, aku minta yang di sini pula. Aku minta yang di sini, come on everybody. Come on. Ayan mo? Tatlo mo pakain? Tatlo mo pakain? Tao mo ako? Ito aliw kahuyat to. Ha? Ay, ito ako aliw kawi. Bye-bye, may nakaw. Okay na, may nakaw. Kuning kalangan mo kain na. Di takaw pindahan. Sa? Ganapan. Gunahan pa ko simbihan ng dagbus ko. Bukon na lang. Di takaw pindahan sa tambahan anak. Tambahan anak. Bumili matog ko ako sina. Ayaw ay. Ako ako sina. Uy, ayaw ako magbiyayan. Yarin mawangan mo. Ay, isan na. Uy, nagiyan yan yung mga Bukod wawangan. na ang uwangan ko yung nakarusa, ba't ikaw? Magagaw ko no, ama. Ay ko masusayaman ang taman ko matugaw ko sila. Lagyan yan yung mga nagkalo na kita. May ibadi, mga lumang kaharapan ko na mo. Kung saan to, kan. Cake nila ko ganun. Oo, turang. Oo, harap ka ito. Kaga din na. Ay na magpalugay. Pangahan na mau. Kau yan ha? Magkalala ko ka ako. Bamat ako kalasan. Ipakaw ko kay tanong. Bulugay, mga bidungalan.